Something na siya project. Drawing na rin po namin. Ano yan? Lawak, Pangasinan, Kasampagaan. Pasok na po tayo sa Kasampagaan. Yung actual na itsura na ito. Ha? Naubos ka lang. Good morning. Good morning po mga boss. Dito po tayo sa Santa Ignacia project. So hanggang dyan lang muna yan mga boss para makapagtambak ng kaya. Tambak na lupa. Okay. So inayos na yung septic tank natin. So update po tayo rito. Okay na rito. Okay na rin dito sa kabila. So dito naman tayo sa may CR. Dito naman tiles na rin dito. So ito yung napila niya ni Uncle na tiles, pati yung kulay na itong natin, yan din yung napili niya. So halos pares lang sila ng design doon sa sa Alaminos project. Itong ceiling niya. Ayun na rito. CR pakbet inabraw inabraw mas ikot tayo. Malo kay tata? Malo kay grup trabaho? Siyam? Oo. Para saan yan? Sa takip? Takip ng septic tank. Okay. Picture na tayo. So ayan lang naman yung update dito. Puro tiles. Tapos yung cabinet na ito, kitchen cabinet, okay na yung drawing nun eh. Tapos dito kasi lalagyan pa ng TV console, so drawing pa po namin yung sa may TV console niya. So mga additional na lang po kasi yan. Tapos walk-in closet, so yan, drawing na rin namin yan. Pati yung lavatory dito, drawing na rin po namin. Para may estimate, para may submit kila Auntie Susana tsaka kay Uncle Melchor. Pati dito, yan, dito tsaka dito.
Yan. Okay. So yan lang. Walang update dito. Okay. Yan, tara na. Let's go. Napunta naman tayo sa sa ano yan, Lawak, Pangasinan, Kasampagaan. Ay, shoutout ulit kay Auntie Susana at Uncle Melchor. Tara na. Let's go. Okay, Lawak, Pangasinan na tayo mga boss. Papasok na po tayo sa Kasampagaan. Okay. Dito na tayo sa Kasampagaan, Lawak, Pangasinan project. Nagkandahayaan pa sila na pumasok. Okay, dito na tayo. Yan, shoutout kay Ma'am Jackie, kay Ma'am Josie, saka kay Sir Joey. Okay, check natin. Dito tayo sa kwarto tapos. Yan, so ito yung finish nila. Wala pa rin ako. Meron pa rin yung mga bukol. May mga bukol pa rin siya. Meron pa rin, so gusto kong mawala yan. Mga detalye niya. Marami pa rin. Tapos yung cuttings ng cornisa, tapos dito sa padera. Yung sabi ko, magsama-sama na sila lahat dito sa kwarto. Tapusin nila ito. So pag natapos na ito isang kwarto, lilipat naman sila dun sa isang kwarto. Tapos pagkatapos ng isang kwarto, dala mo sa kabilang kwarto. Tapos dito sila sa salas. Yan ito, hindi pa natapos oh. Ayan oh, meron pang ano. Yung mga kantuhan niya, ayusin ninyo. Ayan. So temperature natin. Okay naman pag ano, pag sa camera maganda. So maganda na siya yung tignan. Ganun sa actual, hindi ganun kaganda yung actual na itsura na ito. Makikita mo yung details niya. Talagang may mga tama pa. Pero sa ibang ano, pintor pwede na yan. Sa atin siyempre hindi pa pwede. Hindi pa pwede sa atin yan. Dapat ano, talagang detalyado. Detalyado dapat. Doon sa labas, nakapag ano na sila, skin coat. Skin coat na sila doon. Kaya lang sabi ko, dito muna sila sa loob. Dapat matapos na itong loob bago tayo lumabas. Dito na sila sa ano, hindi pa naman natapos dito sa loob. Gusto ko talagang maganda. Gusto ko yung quality.
Ayan, kain muna tayo mga boss. Overtime. Ayan, may adobo rito. Tapos yung biniling lechon. Kain na tayo. Lechon, wala yung liempo eh. Yung liempo sa ng ano eh. Kaya lang ayaw ni Alvin ng liempo yata. Kaya yung manok lang binili. Sabi ko manok tsaka walang liempo pala dito sa ano, Lawak. Alvin, wala bang liempo dito sa Lawak? Pero meron sila doon. Meron silang tinda. Naubos. Kala ko walang liempo dito sa Lawak. Kala ko ito yung paborito mo, kaya ito yung ano eh, binili mo eh. Kain tayo. So overtime po sila ngayon hanggang alas 10. Tapos bukas uwi sila. Half day lang sila bukas. Uwi na sila magaga yung uwi nila bukas.